Halos linggo-linggong napapansin ni Annabel ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin kaya hindi na siya nagulat sa balitang 76 na basic items ang pinayagang magtaas presyo ng DTI, kabilang na ang ilang brands ng sardinas, karne de lata, instant noodles, kape, gatas at iba pa. Let's say for example, I used branded items before. So titingin ako ng medyo hindi siya branded, pero yung taste naman niya, yung quality niya kapag isinama siya sa mga lutuin, pwede. Wala naman umanong magagawa ang mga consumer kung hindi magtipid at pagkasahin ang sweldong hindi makahabol sa pagmahal ng bilihin. Talagang aandar po yung wag magsasayang talaga, the more. Tapos kung hindi naman kailangan mag 2-3 bayans in a day na ulitin. Tapos more on sabaw. Dinipensahan ng gobyerno ang pagtaas dahil pwede umanong mas masama ang magiging epekto sa bansa kung patuloy na pipigilan ang mga manufacturers na noong isang taon pang humihirit na makapagtaas. Natatakot kami, so we consider it as a threat na magsara sila, mag-streamline ng production, magbawas ng tao, or totally hindi i-produce itong mga fast-moving consumer goods natin. Ayaw naman natin yun kasi ito yung mga produktong affordable talaga sa masa at available. Ayaw natin na mawala siya sa market. Payo ng DTI sa mga consumer, dumiskarte na muna habang mahal pa ang presyo. Pasensya na po, pero doon sa SRP bulletin natin, meron naman kayong makikita na hindi gumalaw ang presyo from August last year. So ito na lang po, pwedeng munang ito muna yung talagang bilihin natin. Ang mga panadero, tanggap ng 2 pesos lang ang inaprubahang dagdag sa Pinoy Tasty at 1.50 sa Pinoy Pandesal kahit kulang umano ito. In the meantime, tatanggapin namin pero hindi pa rin tapos yung aming request na mabuo yung aming request na 4 peso increase. Sa totoo lang, kulang pa rin yun sa 4 na piso. Kasi ayaw namin mabigla yung mga consumer na at that time maging 6 or 8. Umangal ang mga gumagawa ng sardinas na nasa piso hanggang 1.50 rin ang inaprubahang taas presyo. Pero para sa mga supermarket owners, hindi na dapat kinukontrol ng gobyerno ang presyo. Kumbaga, hayaan na lang ang market forces at kompetisyon na magdikta ng presyuhan. May mga groceries nga umanong sobra na sa SRP ang presyo ng ilang basic at prime commodities. Gaya nitong nasa lagpas 20 pesos na lahat ng presyo ng sardinas na 155 grams. Government should be concentrating or focusing more on coming up with a proper environment and business climate conditions for people in business to thrive and to grow. Samantala, namumuro ulit ang rollback sa petrolyo dahil bagsak pa rin ang presyo ng imported diesel, gasoline at kerosene sa world market, pero may 2 araw pa ng trading na pwedeng magpalobo o magpalusaw sa inaasahang bawas presyo. Napag-alaman din sa mga sources na walang pagtaas at may kapranggot na bawas pa sa overall rate ng Meralco sa paparating na February bill. Alvin Elchico, ABS-CBN News.